Dito ang ikalawang araw ng filing ng Certificates of Candidacy para sa 2025 Philippine Elections noong Oktubre 2, 2024, nakita ang kombinasyon ng mga beteranong politiko at mga bagong mukha na naging sentro ng kontrobersya. Bukod sa mga pamilyar na pangalan, ilang mga kandidato ang nagdala ng atensyon at kasama na dito ang ilang mga personalidad mula sa showbiz at social media na tila naglalagay ng kanilang sarili sa spotlight para sa iba't ibang kadahilanan. Sa itong mga kilalang personalidad na kundanin na nagsumaitin na kanilang COCs, nariyan si Senator Imei Marcos, dating Senate President Vicente Soto III, at Panfilo Ping Lacson. Ang mga politikong ito na may malalim ng karanasan sa politika ay naghahangad na mapanatili ang kanilang kapangyarihan sa Senado. Naging malinaw na ang mga traditional na political figures na ito minsan ay tinaguri ang macho block ay muling nagbabalik sa eksena para muling pamunuan ang bansa pero ang mas nagdulot ng usap-usapan at kritisismo ay ang pagpasok ng mga personalidad na walang masyadong karanasan sa politika halimbawa ang action star na si Philip Salvador ay naghain ng kanyang kandidatura para sa Senado ang kanyang desisyon ay naging controversial kung saan maraming tao ang nagtatanong kung seryoso ba ang kanyang bid o kung ginagamit lang niya ang kanyang kasikatan para sa personal na advokasya. Ang ganitong trend ng mga sikat na personalidad na pumapasok sa politika ay hindi bago, pero lumalala sa mga nakaraang eleksyon at nagiging dahilan ng pagkadismaya ng mga tao na naniniwalang hindi sapat ang kasikatan upang maging epektibong public servant. Bukod dito, pumukaw ng pansin si Deo Balbuena na mas kilala bilang diwata dahil sa kanyang viral na food business na Diwata Pares. Nag-file siya ng COC bilang ikaapat na nominee ng Vendors Party List. Ang kanyang advokasya ay para sa mga vendors, pero marami ang nagsasabing mababa ang kanyang pwesto sa listahan, kaya malabo siyang makaupo bilang representative. Para sa iba, ginagamit lang siya ng partido upang makaakit ng boto gamit ang kanyang kasikatan. Samantala, si Yon Perez, Nakilala bilang TV host at partner ng sikat na personalidad na si Vice Ganda, ay nag-file ng kanyang kandidatura bilang konsehal sa Concepcion Tarlac. Katulad ni Diwata, ang pagpasok ni iyon sa politika ay nagdulot ng halo-halong reaksyon. May mga excited, pero may mga nagsasabing tila isa lamang itong media stunt kaysa seryosong pagsabak sa politika. Ang ganitong pagpasok ng mga sikat na personalidad mula sa showbiz at social media sa politika ay patuloy na nagiging malaking usapin. Maraming tao ang nagiging critical, nagtatanong kung sapat ba ang kasikatan para maging epektibong leader. May mga nagsasabing ang mga kandidato na tulad nila ay mas nakatuon sa pagpapalawak ng kanilang personal na tatak kaysa sa pagseserbisyo sa bayan. Sa kabila ng mga kontrobersyang ito, tiniyak ng Comelec na naging maayos at tahimik ang proseso ng filing sa buong bansa. Ayon kay Comelec Chairperson George Garcia, walang naiulat na malaking insidente at maayos ang takbo ng filing process. Sa harap ng mga isyong ito, nananatiling mahalaga ang tanong, sapat ba ang kasikatan para magampanan ang tungkulin ng isang politiko o mas nararapat na bigyan ng pansin ang karanasan at kakayahan sa politika? Habang nagpapatuloy ang filing ng COCs, Tila magiging isa sa mga sentrong isyu ng paparating na eleksyon ang balanse ng kasikatan at tunay na pagsisilbi sa bayan. Ang hamon para sa mga sikat na kandidato ay hindi lamang makakuha ng boto, kundi patunayan din na kaya nilang magbigay ng makabuluhang kontribusyon sa larangan ng politika at pamamahala sa Pilipinas.